Day 1 ng balik eskwela, libo-libong estudyante ang dumagsa sa Batasan Hills National High School. Problema ang kakulangan ng classrooms dyan, kaya nagsisiksikan ang mga estudyante. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, anong dinadaing ng mga nag-back to school dyan? Julius Cheryl, nandito nga tayo sa isa sa pinakamalaking paaralan sa Quezon City, ang Batasan Hills National High School. Pero sa laki nito, akalain mong nagsisiksikan pala ang mga estudyante sa mga silid-aralan. Ang problemang ito nakakaapekto sa pagkatuto ng mga bata. Welcome back to school. Dagsa ang mahigit 18,000 estudyante dito sa Batasan Hills National High School sa Quezon City. 400 mas marami yan kumpara noong nakaraang school year. Sa dami ng mga estudyante, siksikan na sa 90 classroom. 40 estudyante lang ang kapasidad ng bawat silid-aralan. Pero ang nangyayari, 70 ang nagsisiksikan. Kapag siksikan sa classrooms, apektado ang pagkatuto ng mga bata. Hindi po makapag-focus ng masyado. Kasi po, tas mainit rin po. Mainit po, tsaka maingay po sila. Kaya naman itong si Teacher Judy Ann naka-mic habang nagtuturo. Makikita ninyo nga, siksikan yung mga bata at katabi pa namin yung highway. So for sure di nila ako masyadong naririnig kasi nga, mahina yung boses, right? And kailangan rin ma-preserve yung boses bilang teacher, kaya yan. Bukod dyan, hinati na rin sa 2 mga klase. May pang-umaga at pang-gabi. Meron ding online class para iwas siksikan. O may mga section na papasok ng 3 days, may papasok na 2 araw for 2 days, so magpapalit sila. Nag-adjust din ang mga guro na sa loob muna ng palikuran nagtayo ng faculty room. 58 silid-aralan ang kailangang itayo sa Batasan Hills National High School para matugunan ang kakulangan sa classrooms. Ayon sa kanilang principal na si Eladio Escolano, may lugar na sila na pagtatayuan. Yung pagtatayo ng building na by next year, no? Tatayo rito ng 12-story, 18-story si Mayor Joy. Payo pa ni Escolano sa mga naghahabol mag-enroll, baka pwede sa ibang eskwelahan nilang mag-enroll dahil punong-puno na sila. Sa President Corazon Aquino Elementary School naman, nakatapat lang ng Batasan Hills, doble ang problema. Bukod kasi sa kakulangan sa mga silid-aralan, kulang pa sila sa mga guro. Halos 9,000 pa naman ang mga estudyante roon. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa Department of Education. Inaaksyon na naman raw yan ng DepEd. Meron pa rin tayong shortage of teachers, kaya nga yearly nabibigyan tayo sa budget ng around 10,000 new teaching positions. Priority natin binibigyan yung mga schools with high shortage of teachers. Julius Cheryl, magpupulong bukas ang QCLGU sa mga paaralan kaugnay sa issue ng siksikan sa mga classroom. Isa sa mga plano sa ngayon ng LGU ay ang paglipat sa mga mag-aaral mula public school patungong private school na gagastusan raw ng LGU sa pamamagitan ng voucher system. Ang mga nagsarang private school naman, ayon sa principal nitong Batasan High, sabi ng LGU, balak daw rentahan para magamit ang mga silid-aralan ng mga pampublikong paaralan. Samantala, nagpapatuloy ang klase dito sa Batasan High. Sa ngayon, ito na yung mga panggabi ng mga estudyante at magtatapos ang klase mamayang 7:20. Balik sa inyo. Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.